So yan no? so kamusta po mga ka-streetwise? Ako po si Takeru Mayamoto at welcome po sa aking munting channel. So mga kababayan, meron pong lalabas na House Resolution sa Congress. Uh, si Congressman Jill Bongalon regarding nga po dito sa investigasyon sa mga kinalaman po ni Digong sa pagtatago nga po dito kay uh, Apollo Kibuloy. Kay, kay uh, Kibuloy. Kasi mga ka-streetwise, no? malaki po talaga yung uh, speculations ngayon na kasabwat po talaga si Duterte para po itago si Kibuloy. At yan mga kababayan, no, and po ay labag sa batas. Okay. Tandaan natin mga ka-streetwise na si Duterte po ay wala na pong immunity. So pwede na po siyang kasuhan. Okay. So pag-usapan natin yan. No. So bago po tayo mag-start mga kababayan, kayo ba? Naniniwala ba kayo na mayroong kinalaman si Duterte para mahirapan na hulihin si Kibuloy ng PNP? So, i-comment nyo yan Diyan, no? So, bago tayo magpatuloy, uh, gusto ko munang daalan muna to. So, itong si Dino De Leon. Okay? Si Dino De Leon po, isang siyang abogado. Okay? So, sabi dito, no? Ito, nabalita to kahapon. Sabi dito, Dino De Leon accuses Bongo, si Bongo to eh, Bongo, uh, Robin Padilla, Bato, of impeding Kibuloy Capture. Okay. So ngayon mga kababayan, no uh, ang point dito, ako naniniwala ako na totoo itong uh, sinasabi ni Dino, uh, Dino De Leon, ni attorney, Na mayroon talagang kinalaman at intention talaga ni Bato na harangan yung pag-aresto po kay Kiboloy So actually, uh, manggagaling yan sa kanyang Twitter post na ito, ito, ito. ito sabi dito, no we uh, while we should congratulate the PNP and General Torres team for arresting Kimboloy let's not forget how Bato, Bongo and Robin Padilla used the power of the Senate to derail them so derail no Kung baga, ma ma mawawala sa focus di ba derail them when they're uh, when they're closing in Bato, Bongo and Robin are a disgrace to the Senate okay so ngayon mga kababayan ang tanong ko sa inyo 'di ba? Kasi sabi kasi ni Robin Padilla sila po ay uh, alagad ng batas. Sila daw po ay nagpapatupad ng batas. Sila daw po ay gumagawa ng batas. Sabi nila 'yan eh. So ngayong nahuli na nga si Kibuloy at umuusad po yung batas. Nakita ba natin ni, nakita ba natin na, na uh, nag-congratulate itong tatlong waka ng inang mga senador na to? 'Di ba? Bongo, Bato, Tsaka Robin Padilla. Mukhang hindi eh, 'di ba? Okay. So gusto ko lang daanan yung, yung part na yan. Pero mga kababayan, no, puntahan po natin itong sinasabi nga po ni Jill Bongalon. Okay. So ito, tinan natin to. Ito, ito. Ito, ito, ito. pala. Dito pala siya. Okay. Yan. Harboring Kibuloy. Solon's 1 to 30 probe for all at KOJC Yan. So ibig sabihin kapag meron pong probe, ibig sabihin ito, magkakaroon po ng a hearing in aid of legislation. So, ibig sabihin nun, kapag may probe, mayroon pong ilalabas na house resolution. Ganun po yun. Okay. So, ngayon, ang sinasabi dito ni Congressman Jill Bongalon, tinan nyo, ah. ah, basahin natin kasi medyo interesting po ito. No? So, sabi dito, okay, House Leader 1, former President Rodrigo Duterte investigated for his alleged role in harboring fugitive Pastor Apollo Kibuloy at the Kingdom of Jesus Christ compound in Davao City. Okay. Manila 3rd District Representative uh, Joel Chua pala, no si Joel Chua, at si Jill Bongalon. So, dalawa pala sila, no. Have both uh, uh, have both, both pointed to the fact that Duterte is the administrator of Kibolo Estate, including the, the including the Kobjecy compound where the controversial pastor hid from police operatives in the past two weeks. Oh, nga man, oh, nga naman mga kababayan, di ba? So si Duterte si Duterte alam naman natin to no si Duterte yung administrator po ng mismong lugar kung saan nagtago si Kibuloy. So big sabihin noon kayo ba naniniwala ba kayo ako ang tanga-tanga talaga ni di mga paniwala dito no. Kayo ba naniniwala ba kayo na walang alam si Duterte kung saan nagtatago si Kibuloy? Eh si, si Duterte po yung administrator po ng lugar kung saan po nahuli si Kibuloy. So, especially mga kababayan, tandaan natin umamin si Duterte ha, na alam niya kung saan natatago si Kibuloy pero hindi niya sasabihin. So, ano to? Harboring a criminal ito. And then obstruction of justice po ito. Obstruction of justice. Okay? So, <laughs> so sabi pa dito na, The arrest of Pastor Apollo Kibuloy within the vast of KOJC compound in Davao City raised serious concern about the integrity and accountability of those who have direct ties to this controversial preacher. Chua said on Monday, uh, September 9, a day after the authorities took custody to of uh, of Kibuloy. Okay. So, sabi pa dito, continue lang natin ha? Okay. Former President Rodrigo Duterte serving the administrator of the KOGC compound where Kibulay was apprehended cannot simply distance himself from troubling situation, he said. Ah, di ba? So ngayon mga kababayan no, kasi uh, yung yung sinasabi natin Davao Mafia, eh mukhang totoo po talaga ito. Kasi nakita naman po talaga natin no, kahit po kasi yung City Engineer po ng Davao City ayaw po magbigay ng plano ng mismong ano yung mismong building permit ng KOJC compound. So ito po talaga ay isang uh, organized po na isang parang mala-mafia. 'di diba, na nangyayari po diyan sa Davao City at si Duterte po yung pinaka-godfather. Okay. At bukod diyan mga kababayan no na si Kibuloy nga po ay ay na si Duterte nga po ay posibleng sangkot diyan po sa pagtatago kay Kibuloy. So, ang point natin dito no, gusto pang ilito ni Duterte itong ginawa niyang kata, itong ginawa niya sa pagpo-file nga po ng kaso kay Ben kay uh, kay Secretary Benjamin Abalos. So para mas maganda mga three twists na no? panoorin natin tong video po nato no. Sige. At eto lang ang babalako. With all of these things na nangyari, I'm sure someone should be guilty of obstruction of justice. Ito, yan. For harboring, concealing, no, someone who is wanted by law to this warrant. And let me remind you of PD 1829, no? obstruction of justice. As it, so, presidential decree ito, no, yung sinasabi nga po ni Benjamin, uh, ni, Benjamin Abalos, no? Nasabi, any person who knowingly, willfully obstructs, impedes, or frustrates, or delays the apprehension of suspects and the investigation and prosecution of criminal. And of course, that C, see, ito ah, ha, harboring, concealing, facilitating the escape of any person he knows or has reasonable ground to believe or suspect has committed any offense under existing penal laws. And number, letter I, giving of false or fabricated information to mislead or prevent the law enforcement agencies from apprehending offender or from protecting the life or property or the victim or fabricating information for the data gathered in confidence by investigating. So ngayon mga kababayan, no, uh, pasok na pasok dito si Digong. At, at actually, hindi lang po si Digong. Pasok na pasok din po dito kasi yung, yung, yung SMNI. Kasi pala, pagbibigay pala ng maling impormasyon, is parte po ito na obstruction of justice. So pati po lang SMNI, dawit dito. At hindi lang po pati SMNI, kasi si Duterte, pati po yung mga hampas lupang mga patay gutom na mga vlogger po ni Kibuloy. Di ba kasi sila yung nag... Kasi ang point dito mga kababayan, alam nila na si Kibuloy nandun. Nandun sa lugar, nandun sa KOJC compound. Alam, alam nila yan na nandun. So ang point dito, alam nyo na nandun, at tinahanap siya ng pulis, tapos ang ginawa ninyo, nagkalat pa kayo ng maling informasyon, tinago nyo pa sa mga pulis, so obstruction of justice po yun. Isipin nyo, di ba ganyan kabobo tong mga vlogger ng mga DDS? Hindi nila alam na lumalabag na po sila sa batas. Kasi e, problema kasi dito mga babayan, sabi nga ni Secretary Abalos, kailangan merong managot. Eh tanong dito, may mananagot ba talaga? Ang tanong ba dito, magpo-file ba kayo ng kaso? Actually, kasi ito ha, kailangan matapos to. Kasi kung hindi magpa-file ng kaso, itong gobyerno natin ngayon, sa mga buwakan ng inang mga vlogger na yan, itong klaseng kalakaran na to, is magkukontinue po ito. ba? Diba? So maganda, dito pa lang, matigil na. Para po, kasi hindi na kasi, ako ha, hindi talaga kasi pwede na porket marunong ka lang mag-computer, marunong ka lang magsalita sa harap ng maraming tao, using internet, i-vlogger ka na. Dapat meron tayong ethics na sinusunod dito. And actually, mga kababayan, ang, ang pinakamagandang ethics dito, dapat alam ng vlogger na kung meron ba sila nilalabag na batas o wala. So, ang problema po sa mga vlogger po ng mga didas, mga tatangat tanga po itong mga to. ba? Diba? Lumalabag na sila sa batas, hindi pa nila alam. At ang problema dito, nakaka-influensya pa sila ng mga viewer nila. So itong mga bagay itong mga bagay na 'tong mga kababayan, kailangan matigil ito. Kailangan matigil na to. So paano titigil po ito kung ang gagawin lang po nilang ng ating nakapulisan, especially nga po ng ating DILG, 'di ba? Hindi nila kakasuhan. Kailangan makasuhan 'tong mga 'to. 'Di ba? So paano naman kami mga vlogger na yung batas inaaral namin? Kasi hindi naman kami abogado, at least nagbabasa kami ng batas. 'Di ba? Umiiwas kami sa fake news. Oh. So, paano tong mga vlogger naman na walang pakundangan, 'di ba? Uh, sa paggawa nga po ng mga labag sa batas, so ganyan lang 'yan. Medyo unfair lang po. No, well, ito, na na na, na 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 segue lang ako, no. Kasi ang sinasabi kasi dito ni Secretary Benjamin Abalos, pasok na pasok po talaga 'yung mga vlogger bukod nga po kay Digong tsaka sa SMNI. Oh, 'di ba? Continue natin. So, I'm sure maraming papasok dito. Bakit? Sabi nga ni Chief, mati yung mga member ni Kibuloy na humaharang doon, kailangan kasuhan din yon. O, di ba? Maraming panilinlang na ginawa. Pangalawa, ang publiko mismo, ang testigo rito, kung paano ilang beses kami pinigilan si General Torre. No? Marami. So, I think, babalik ta rin ko ngayon ang tanong. Huwag na natin pag-usapan itong surrender thing na ito because I know all the while na sinasabi lang galing sa labas papasok kalokohan po yan. Huwag kayo maniwala dyan. Mm. yan. Oh, Isa lang ang dapat nilang sagutan. Kung ganun pala kabilis na, isu na isusurrender daw nila si Pastor Kibuloy, ibig sabihin, all the while, alam nila ni si Pastor Kibuloy ang pinagtataguan niya. Totoo yun. We should investigate this and those guilty should be sued accordingly. Dapat po, madimanda sila. Ako dapat eh, eh ang problema kasi dito mga kababayan no. Sabi po ni Secretary Benjamin Abalos ang pagdemanda daw po sa mga uh, gumawa nga po ng obstruction of justice na yan kay Kibuloy, isi pa paubaya niya raw po ito sa PNP. Tapos sabi naman ng PNP, no kasi mayroong pinakita video sa kan sininyo Barsage eh, na nag-usap sila ni General Torre at sabi nga po ni General Torre, mukhang hindi ata nila gagawin 'yon. Ah, di ba? So kaya kung hindi gagawin ito ng PNP, maganda si Secretary Benjamin Abalos na 'yung magdemanda sa mga sa, sa, mga hayop na 'to. Ah, di ba? Okay, continue. Sa mga nangyari, no? Papakumpal ko ito kay Chief PNP at uh, sa ating uh, mga sa PNP. Para tignan na lang kasi tignan niyo naman. What if baliktarin natin ang kwento? Ngayon masaya tayo rito, no? Masaya tayo. What if baliktad? What if hindi namin nakita si Pastor Kibuloy? Malamang people will be calling for my resignation. They will be calling for the head of General Marbil or General Torre at that. No? Ito mga so, tao ito, balik tarin rin natin. At sinabi nga ng council niya, binantaan kami dalawa, na maski mag retire daw siya, ay katakot-takot na demanda ang aabutin daw namin. Kaming tatlo. Just to show you a few things. Ano ba yung mga demanda ko? Uh, pakilabas nga. These are just of the cases na final sa amin. Ano? Para lang alam po ninyo. No? Ito yung final sa amin. No? Uh, ako, kasama ko si ano, Matter of Fleet of Amparo ay data in favor of petitioners Kingdom of Jesus, no? Unang kaso po yan against Benjamin Abalos, as JLG ibig sabihin na et al and others, General Marbil, General Torre, marami po kami mga defendant dyan. Final po ito sa Davao. Pangalawa, next. Okay, Sonia Advincula against Benjamin Abalos Jr., Romel Marbil, Martinez, Oliver Lee, etc. Actually, mga babaya, no, itong mga sinasabing kaso po na kakaharapin po nila General Marbil, ni ni General Torre at saka ni Secretary Abalos. Mababaliwala po ito. Naniniwala ako mababaliwala po ito. Kasi nga po nahuli si Kibuloy doon mismo sa OJC compound. Kung hindi po nahuli si Kibuloy, malamang itong kaso po na 'to, malamang mag-proceed 'Di ba? So ngayon, uh, si Kibuloy nga pa nahuli sa OJC compound. So, ibig sabihin noon, confirm at legit po yung informante at saka yung intelligence po ng PNP. So, anong didemanda nyo dito? Andun pala si Kibuloy sa loob ng KOJC compound. O, di ba pati po yung mga nasira doon? Pati yung mga nasira po ng mga polis doon, ang alam ko dyan, hindi na po babayaran yan. Kasi nakita si Kibuloy doon eh. So, ibig sabihin, no, tinago nyo si Kibuloy doon sa loob mismo ng KOJC compound, tapos ang gusto nyo pa, bayaran pa kayo. Di ba? O, tapos ang malipit dito mga kababayan, kaya mas lalo tayong nagdududa, nasangkot po talaga si si Digong si Duterte para itago po si Kibuloy pati po si Duterte po kasi nagfile po ng kaso so ito yon no violations of domasal interruption of religious worship offending religious feeling grave threats no napakadami po nito no? nakaandiyan din next Rodrigo Roa Duterte versus Secretary Abalos Marbil Martinez etc Office of the City of Dabal for malicious mischief first count next Ayan. Rodrigo versus Benjamin Abalos Jr., or Bill, etc. Second count. Next. Okay. Hindi pa ito. Yung, yung threat na ang dami talaga. So, i-reverse natin. What if baliktad na nangyari? Di ba? So, ako naman, since tapos na po ito, okay na, let's just move on. May proseso tayong ganun. But, but sa akin lang, it's, let's learn from the lessons of the past. Sana wag naman maulit. And let it also serve as a lesson to everyone. Correct na hindi kayo pwede mag-obstruct ng hustisya. Hindi naman tama iyon. Dahil hindi biro ang pinagdaanan ng kapulisyahan dito. No? So titignan po namin kung talaga may nakakaalam kung saan siya nagtatago at kung alam nila kung saan siya nagtatago ang mga taong to'y dapat lamang idemanda. No? imbestigahan po natin yan. For obstruction of justice. Okay. Ayan ha. So malino mga kababayan. No? <laughs> So ngayon, syempre, tulad tulad uh, tulad ng sinabi ko kanina, number one suspect dito si Digong. Number two, SMNI. Number three, na suspect dito yung mga vlogger na nandoon, especially si ano si yung, yung malaking katawan na puro hangin si Dada. O si Darwin Salcedo. O di ba? So ayun mga kababayan, no. So kayo ba naniniwala ba kayo na si Duterte po ay may kinalaman Uh, sa pagtatago nga po ni Kibuloy. Kasi tulad, tulad, uh, tulad nyo na sinabi ko kanina, si Duterte po yung administrator po ng mismong building po na yon So malabong hindi niya talaga alam. di ba Kung saan nagtatago si Kibuloy, si Duterte po yung administrator po nito ng building na yon So kayo ba, agree ba kayo dito sa ipapasang uh, house resolution po para magkaroon po ng hearing sa kongreso? Parang nga po imbestigahan si Duterte So, kahit comment na po sa baba, at pinabasa ko pong lahat yan. Okay, no? So, yan po sa team replay. So, hindi pa po nakakapag-like. Palike ka na lang po ng video po na ito. -like, subscribe. At kung di naman kalabisan, pashare na rin po ng video po na ito. So, hanggang sa muli po mga kababayan, kita na lang ulit tayo sa susunod po na video. So, thank you po. Salamat. Thank you.